Hello mga kaabangers! Once again, ito po ang inyong kabanong. Ayan po, at ako po ay magla-live narration na naman po uli ngayon. Bakit po kanyo? Dahil po naka 300,000 subscribers na po tayo. Grabe, no? Parang kailan lang po nasa 100,000 po yung unang pagpapakita natin ng ating live narration. At ngayon po ay nasa grabe, naka 300,000 na po ang ating subscriber dito po sa channel natin na Pamela Clamil as Lolo Pael. So yung iba po, hindi po na akala po nila magkaiba po si Lolo Pael at si Kabanong. Ako po ay iisa lang po yun. ako rin po si Lolo Pael at si Kabanong. Opo, dahil nga po nung una pong paggawa natin ng Pamela Clamil. By the way, no, gusto ko lang po siyempre i-congratulate rin po at i-recognize siyempre po ang ating si Pamela Clamil. Siya po ay ang unang nagboboses dito sa channel na ito. So siguro po hanggang ngayon meron pa rin pong mga follower po si Miss Pam, okay, si Pamela Clamil. Kaya po ako na po yung pumalit dito sa channel na ito kasi medyo na-busy na rin po si Miss Pam at kaya sabi niya, Kabanong, baka pwede pong kayo na po ang magtuloy. Opo, kinausap rin po tayo ni Sir Rafi na tulungan sila sa pagnanarrate. Okay? And kaya nga lang po, siyempre dahil nga po meron na rin po akong dating channel, yun nga po yung ang Aklat ni Kabanong. Gusto ko nga pong ituloy, kaya po nagkaroon po ng mga kwento ni Kabanong. Pero for now, syempre, isi-celebrate natin yung ika 300,000 subscriber po dito sa channel po natin na Pamela Clamil as Lolo Pael. Okay, so yung mga nagtatanong dyan, no, nako-confuse, akala nila magkaibang tao yun. Ako lang po yun. At syempre, yung mga minsan naririnig nyo na, ako ang inyong Lolo Pael. At ako naman po si Kabanong. At ito ang aming kwento. At ito ang aming kwento. Ko na lang po yun. Sa mixing na lang po yun. Pinagpapatong ko na lang po yung dalawang boses ko. Pero isang tao lang po yun. So yung mga dramatization, di ba? Andun doon po, ako po lahat yun. At ngayon po, makikita nyo po yun sa ating video ngayong araw na ito. Yung kwento po ngayong araw na ito. As Lolo Pael naman po ako. Okay po, so eto na po, wag na po natin patagalin pa. Pakinggan na po natin ang kwento ni Lolo Pael. Hayop ka! Bakit mo pinakikialaman ng mga gamit ko? Hindi ba't may kanya-kanya na tayong damit at mga gamit sa katawan? Lalo ng pabango? Bakit? Binili ito ni Mama at Papa para sa ating dalawa. Hindi mo ito pag-aari, no? Pera nilang ginastos dito kaya wala kang karapatang solohin to. Ano ka, sinuswerte? Kahit pa, mga binata na tayo. Hindi na tayo mga paslit kagaya ng dati na pwede pang mag-share ng gamit. Saka ang pinakaayaw ko sa lahat ay yung may kahati sa mga gamit ko. Kaya akin na yan, ibalik mo na sa akin yan. Ay hindi no, ayoko. Kung gusto mo, magpalit tayo. Sa akin na lang tong pabango mo. Total, kalahati na lang naman ang laman. Sa'yo na yung bago kong pabango. Ayun, kunin mo doon sa aparador ko. Ano bang problema mo? Ayaw ko sabi ng amoy ng pabango mo eh. Masyado matapang, masakit sa ilong. Kapag nasosobra ng lagay sa katawan nakakahilot, nakakasuka. Sus, ang dami mo namang alam. Ang sabihin mo lang, madamot ka. Basta, sa akin na to. Pagpabili ka na lang ulit kina Mama at Papa. Hindi pwede. Kapag napasa akin na ang gamit ko, hindi ko na maaaring ibigay pa yon. Kaya kung ayaw mo masaktan ibalik mo na sa akin yung gamit ko. Tinawid ni Benjo ang espasyong namamagitan sa kanila ni Miguel. Pilit niyang inaagaw ang pabango sa kamay ng kanyang kapatid. Pero sa tuwing maaabot na niya ang bote nito, tumitingkayad naman ito na parang nang aasar pa. Nakangisi nitong sinusukat ang taas niya sa taas nito. Kaya naitulak niya ito ng malakas. Dahilan para mahulog sa simento ang hawak nitong pabango at nabasag. Nang dahil sa nangyari, nagpalitan ng malalakas na sigawan ng dalawa. Si Benjo ay halos mangyak-ngyak na pinulot ang natapong pabango. Kaya sa pagtayo nito, sinuntok nito ang nakangiti pa ring si Miguel. Ayop ka! Palibasa kasing gitero ka eh! Wala kang pakialam kahit masira pa yung gamit ko! Alam ba kung bakit malaga sa akin to?
Ito ang regalo nila mama at papa nung kaarawan ko. Masyado ka namang masentimental eh. Para pabango lang. Ayaw mo namang magpabili ulit ng ganyan kina mama at papa dahil malakas ka naman sa kanila. Kita mo oh, mas mamahalin pa yung pabango mo kaysa sa akin. Kasalanan mo naman eh. Pinapipili ka nila kung anong gusto mong pabango. Ang sabihin mo, ayaw mong nalalamangan kita. Ayaw mong mas lamang ako sa'yo. Ay nako, tigilan mo na nga ako. Suntukin kita dyan eh. Di suntukin mo. Hindi kita aatrasan. Ang simpleng hamunan ng dalawa ay nauwi sa pikunan at hanggang sa suntukan. Lamang ng kaunti si Miguel dahil higit na malaki ang katawan nito kaysa kay Benjo. Ang ingay na nilikha ng kanilang pag-aaway at pagsusuntukan ang siyang naging dahilan para marinig sila ng mag-asawang Rolly at Celia. Dali-daling nagtungo ang mga ito sa silid ng dalawa. Parehong 18 taong gulang ang magkambal na sina Benjo at Miguel. Magkaiba ang kanilang mga ugali. Madalas, mas mahal na mag-asawang Rolly at Celia si Benjo kaysa kay Miguel. Si Miguel naman ay palasagot sa mga magulang. Matigas ang ulo at higit sa lahat, siloso. Kaya laging napagsasabihan ng binata na itinuring naman itong pang-aapi sa kanya ng mga magulang. Dati naman magkasundo ang magkapatid, pero nang mapansin ni Miguel ang nag-iibang pagtrato sa kanya ng mga magulang, iniisip niya na baka hindi naman sila totoong magkambal at ampun lang siya. Pagdating sa pisikal na itsura, magkaibang-magkaiba silang dalawa. Para silang hindi kambal. Higit na mas matangkad at gwapo, moreno si Miguel. Samantalang si Benjo ay mababa, maputi at singkit ang mga mata. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-aaway, muling sinuntok ni Benjo si Miguel. Ay! Ayop ka, bakit mo ako sinuntok? Talagang masasaktan ka sa akin. Paduduguin ko yung nguso mo kapag hindi mo ako tinigilan sa panghengelam ng mga gamit ko. Kaya ko ring sirain ng mga gamit mo, no? Pwes, subukan mo. Nang makita mo hinahanap mo. Gusto mo ng laban, hindi ba? Sige, lumapit ka. Ganon ha? Etong sayo. Kaniko. Masyadong malakas ang suntok mo sa sikmura ko Eto, saluhin mo ang ganti ko. Aray, linti ka. Bakit mo ako sinipa? Patuloy na nagpalitan ng mga suntok at sipa sina Miguel at Benjo. Kahit pareho ng dumudugo ang mga pumutok nilang mga labi, ay wala pa rin gustong huminto. Walang gustong magpatalo. Si Miguel na malaki ang katawan ng siyang nasa ibabaw ni Benjo. Pagulong-gulong sila sa sahig. Nagulungan na rin ni Benjo ang mga nagkalat na bubog ng pabango. Sa kamalas-malasan, ang tagpong yun ang nadatnan ng mag-asawang Rolly at Celia. At ang mga lintik na mga batang ito. Ay, Miguel! Tigilan mo na kapatid mo! Itinulak ni Rolly si Miguel. Aray ko! Papa! Bakit mo naman ako tinulak? Bakit pinapatulan mo ang kapatid mo? Mas malaki ka sa kanya. Celia, itayo mo si Benjo at gamutin mo kaagad ang mga sugat niya sa likod. May mga sugat din po ako Saka yan namang si Benjo nagsimula ng away Masyadong madamot. Para pabango lang Bigla na lang ako sinuntok. Hindi ka susuntukin ng kapatid mo kung wala kang pinakialaman sa mga gamit niya. Kilala ko si Benjo. Mas malawak ang pangunawa niya kaysa sa'yo. Yan na naman kayo Lagi niyo na lang yung pinagtatanggol si Benjo. Anak din naman ninyo ako Bakit pakiramdam ko, siya lang ang mahal niyo? Naagustuhan ko lang naman ng pabango niya Alam mo masama doon, kung magpalit kami, magkapatid naman kami Regalo sa akin ni na mama at papa ang pabango. Pero anong ginawa mo? Binasag mo lang Totoo ba? Miguel? Inagaw po niya sa akin tapos bigla niya akong tinula kaya nabitiwan ko. Bakit ba ang hilig niyong palaki ng gulo kapag ako may kasalanan? Maliit na bagay lang naman yun kung tutuusin. Kahit pa kay maliit o malaki, dapat marunong ka pa rin rumispeto sa tunay na may-ari ng pabango. Hindi yung basta mo nalang kukunin ng walang paalam. Kung sa'yo kaya gawin yon, patutuwa ka? Palagi na lang akong mali. Nakakasawa na. Abat! Ay, tama na yan. Mauuwi lang yan sa matinding pagtatalo. Rolly,
Huwag ka nalang sumali sa dalawa para hindi na lumaki ang gulo. Malaki na ang gulo dahil nagkakasakitan na sila. Kita mo naman may mga sugat pa. Paano pa sila titino? Ang mabuti pa ibalik na lang natin sila sa probinsya. Rolly naman, pinag-usapan na natin to dati pa, hindi ba? Kung alam ko lang na mangyayari ito Huwag ka na magsalita ng ganyan. Malalaki na sila. Kaya alam na nila ang tama at mali. Siguro may pagkukulang din tayo. Etong si Miguel lang ang sobra. Kay Benjo naman wala akong masabi. Tama na. Kaya siguro nakakaganyan si Miguel. Madalas mo kasi silang ikinukumpara. O siya, halika na Miguel. Lumapit ka sa akin at kagamutin ko na rin yung sugat mo. Wag na po ma. Alam ko naman na mas mahalaga sa inyo si Benjo Kaya ang bigat-bigat ng loob ko sa inyo dahil may favoritism kayo. Hoy, magdanda ka sa pananalita mo ha. Nanay mo yung kinakausap mo. Kung gusto mong tumagal ka sa pamamahay ko, matuto kang rumispeto sa iyong mga magulang. Naintindihan mo? Hindi na napigilan ni Rolly ang galit para kay Miguel. Hindi siya makapaniwalang makakapagsalita na ng ganun ng kanyang anak. Kaya naman, nagawa niyang duru-duruin ito sa muka. Bagay na hindi naman nagustuhan ng binata. Respeto ba kanyo? Itong ginagawa nyo sa akin, karespe-respeto ba? Ang hirap sa inyo, pati ang pangangatwiran ko, binibigyan nyo ng kulay Ako ang palaging pinalalabas yung masama. Lahat na lang ng gagawin ko, mali. Kaya lalong yumayabang yung hayop na Benjo na yan Hoy, Miguel, sumusobra ka na ha? Isang malakas na sampalang ipinadapo ni Celia sa pisngi ni Miguel. Naningkit ang mga mata nito habang tinitingnan ang nabiglang si Miguel. Hawak ng binata ang namumula nitong pisngi dahil sa sampal ng ina. Ngayon lang nito nakitang magalit ang ina kaya tagos hanggang buto ang sakit. Mama, bakit nyo naman ako sinampal? Ganyan ka ba namin pinalaki ha? Magmura sa harap namin? Diyan sa ugali mo kaya ka namin madalas mapagsabihan. Pero ang dating sa'yo ay lagi ka namin pinag-iinitan. Ikaw palagi ang ape, napapagalitan. Bakit? Masisisi mo ba kami? Ngayon, kung sasama ang loob mo sa akin dahil nasampal kita, sige, lumayas ka. Total malaki ka na. Kaya mo na bang mabuhay mag-isa? Kahit ano pang sabihin nyo, si Benjo lang ang mahal ninyo. At ako, wala akong halaga sa inyo. Kaya madali lang sa inyo palayasin ako Dahil ang totoo, hindi nyo ako anak. Abay sana nga, hindi na lang kita inalagaan, pinalaki. Kung ito lang din naman ang mapapala namin ni Rolly sa'yo. Napayak na si Celia dahil sa sagutan nila ni Miguel. Mama, tama na. Huwag na po kayong umiyak. Kasalanan ko po. Hindi, wala kang kasalanan. Ang laki lang ng ipinagbago ng kapatid mo. Parang hindi ko na siya kilala. Bakit ka ba nakakaganyan, Miguel? Dahil lang ba sa pabango ng kapatid mo? Bakit? Bakla ka ba? At pati gamit ng kapatid mo pinag-iinteresan mo? Ano pa bang kulang sa sinasabi mong pagmamahal, ha? Lahat ibinigay na namin ng iyong ama. Damit, pera, bahay at saganang pagkain. Kulang pa ba sa inyong lahat yan? Sige, pagtulungan niyo ako. Pagkampihan kayo. Total, ako lang naman ang masama sa pamilyang ito Kaya magsama-sama kayo. Tinangkang umalis ni Miguel pagkasabi niya ng lahat ng yun. Hoy! Bumalik ka rito, Miguel! Saan ka pupunta? Bumalik ka rito! Galit na lumabas ng silid si Miguel. Hindi siya lumingon sa pagtawag ng kanyang ama. Masamang-masama ang loob niya sa pinapakitang pagmamalasakit nila kay Benjo. Parang sasabog ang dibdib niya dahil sa inis. Kaya ang malalaking hakbag ng kanyang paa ay nauwi sa pagtakbo. Huminto lamang si Miguel sa kanyang pagtakbo nang marating niya ang paanan ng isang bundok. Dito siya madalas magpalipas ng sama ng loob. Merong malinis na ilog sa may paanan ng bundok na yon. Sa gilid ng ilog ay may naglalakihang mga bato at maraming mga bulaklak. Walang bahay na makikitang nakatayo sa paligid.
Tanging ang malaking puno lang ng akasya ang nagsisilbing tambayan niya sa tuwing pinapagalitan siya ng kanyang mga magulang. Doon ay tahimik siyang umiiyak habang nagngingit-ngit ang kanyang kalooban. Pakiramdam niya, hindi siya kawalan sa kanyang mga magulang. Idinaan na lang niya ang lungkot sa pagdampot ng maliliit na bato saka inihahagi sa ilog. Mukhang napagalitan ka na naman ng mga magulang mo. Narito ka na naman eh. Dahil ba kay Benjo? Si Sonia yon, ang nag-iisang matalik na kaibigan ni Miguel. Madalas silang magkita sa lugar na yon, kaya't palagay na ang loob niya sa 17 anyos na dalaga. Maganda si Sonia, balingkinita ng katawan at magaan kausap. Kaya sa tuwing naririnig niya ang boses nito, ay nawawala ang galit niya. Wala namang bago eh. Palagi nilang pinapalabas na ako masama, walang kwenta at suwail na anak. Kasi mas gusto nila si Benjo kumpara sa'yo. Kumusta ka na nga pala? Ayos lang naman ako. Nakita lang kitang nagmumukmok mag-isa kaya't lumapit na ako. Ikaw, kumusta ba? Mukha kasing malala na ang naging away ninyo. May mga sugat ka pa kasi sa labi at pisngi. Ha? Baliwala lang to. Kaunting alcohol lang, maghihilom na ang sugat. Pero, ang sakit ng kalooban, abang buhay na sigurong magdurugo. Humarap si Miguel kay Sonia at hindi niya ito sinulyapan sa mukha dahil alam naman niyang nakatingin din ito sa kanya. Hindi naman sa kinakampihan kita, pero bakit ganun sila magpakita ng pagmamahal sa inyong magkapatid? Ang kakambal mong si Benjo ang higit nilang pinapaboran kaysa sa'yo. Mukhang tama yata ang hinala ko na hindi kami totoong magkapatid eh. Ay teka, maupo nga muna tayo dun sa putol na saan ng akasya. Masakit ang katawan ko dahil sa pag-aaway namin ni Benjo eh. Halata nga. Parang binugbog ka ng 10 kabayo eh. Nako, mas bugbog sarado inaabot niya kaysa sa akin. Pagmamalaki ni Miguel kay Sonia habang nilalapitan nila ang naputol na sanga ng akasya. Pagdating nila sa tapat ng sanga ay naupo sila at nag-usap. Kaya naman pala hindi ka tumitingin sa akin kanina. Dumudugo pala ang labi mo. Nakakainis nga eh. Makakabawi na sana ako kung hindi lang dumating si Papa para awatin kami. Ako pang itinulak ng tatay ko para kay Benjo. Ay nako, nakakainis talaga kapag naalala ko yung mga nangyari. Hindi tuloy mapigilan ni Miguel ang hindi maipakita sa dalaga ang panggigigil niya sa kapatid. Dahil sa pagpadyak pa niya sa lupa ay napangiti niya si Sonia. Pagkatapos ay bigla ring sumeryoso ang mukha nito. Kung sa tingin mo ay mas lamang ang pagmamahal ng iyong mga magulang sa kapatid mo, edi gayumahin mo. Gumawa ka ng paraan para maagaw ang atensyon nila sa kapatid mo at mapunta sa iyo. Ganon kasimple. Ano? Seryoso ka ba? Wala na mga taong gumagawa ng ganyang mga gayu-gayuman na yan, no? Saka, hindi ako naniniwala sa mga ganyang kakayahan, eh. Tanga, mag-aalok ba ako kung wala akong alam dyan? Kung gusto mo, dun sa kakilala ko. Kaya lang, hindi kita pwedeng samahan. O ano, papayag ka ba? Hindi ba parang nakakatakot naman yan? Ba't parang hindi ka naman tunay na lalaki niyan? Gusto lang kitang tulungan, no? Kung kilala mo si Apong Magno, matutulungan ka niya sa mga gusto mong gawin sa magulang mo. Madali lang. Pupunta ka lang sa tinitirhan niya, dun sa gitna ng bundok. Kapag nagkasundo kayo, dala mo na rin yung gayuma. Naku, ayaw ko. Maraming kwento na yung sino mang lumalapit kay Apong Magno namamatay at hindi na nakakabalik. Ayoko, nakakatakot. Bahala ka nga kung ayaw mo. Hindi naman sapilitan ng inaalok ko sa iyo eh. Hindi ba't nakatira yun sa kagubatan sa itaas ng bundok? Ang balita at usap-usapan dito sa ating baryo ng Mitik, aswang at mangkukulam daw ang matanda.
Kalokohan. Ako nga, minsan nang natulungan ni Apong Magno. Kita mo naman, mabait sa akin ng aking mga magulang. Marami rin akong kaibigan. Saka madali siyang kausap. Kaya huwag ka na magdalawang isip. Wala namang mawawala kung susubukan mo, di ba? Sige. Papayag ako. Pero, samahan mo ako sa kanya. Gusto kong makakuha ng ganyang gayuma. Ay, teka. May bayad ba? Pasensya na, bawal na kami bumalik doon eh. Ang mga taong nabigyan na niya ay hindi na maaring magpakita sa matanda. Kasama yun sa kasunduan. Kaya ikaw lang mag-isa ang pupunta ron. Hindi ka magbibitaw ng pera sa matanda. Sa halip ay isang kapalit ang madalas na hinihingi nito bilang kabayaran. Ha? Kapalit? Ano naman ang hihingi niyang kapalit? Parang nakakatakot naman yan. Baka naman buhay ko pa yung kabayaran ha. Hindi. Magtiwala ka. Hindi ka magsisisi kapag napasa kamay mo na yung gayuma. Lahat magagawa mo. Mapapasunod mo na ang iyong ama at ina sa lahat ng mga gusto mo. We, totoo? Pero, paano ko makakapunta sa tirahan niya? Madali lang naman makita ang bahay ni Apong Magno. Nag-iisa lang naman ang bahay niya sa gitna ng kagubatan. At dapat, bago ka pumunta roon, dapat alam mo na kung anong ibibigay mong kapalit. At dapat sigurado ka na kaya mong ibigay yon. Nahulog sa malalim na pag-iisip si Miguel dahil sa sinabi ni Sonia. Iniisip niya kung ano ang pwede niyang ibigay bilang kapalit ng gayuma. Kung magkakaroon na siya ng bagay na yon, ay magagawa na niyang masolo ang pagmamahal ng kanyang mga magulang. Biglang sumagi sa isip ni Miguel ang kanyang kakambal. Ano kaya kung ito ang gamitin niyang kabayaran? Si Benjo ang ipapalit niya para sa gayuma. Wala siyang pakialam kung mapahamak pa ang kanyang kapatid. Ang mahalaga sa kanya ay ang makuha ang pagmamahal ng kanyang mga magulang. Hoy, hindi ka na nagsalita dyan. Kailangan malaman ko kung anong araw ka pupunta sa kanya. Ano? May naisip ka na ba? Ako na ang bahala sa pambayad. Pwede na ako kahit ngayon. Total, pasado 10:00 pa lang naman ng umaga eh. Ano? Sigurado ka na ba? Oo nga. Ay teka, sandali. Kukuha lang ako ng mga gamit sa bahay. Para naman may maibaon ako sa oras na gabi na ako sa daan. O sige, bilisan mo. Kailangan makabalik ka kaagad ha. Huwag mo nang pangaraping abutan ka ng dilim sa daan. Bundok yon. Delikado dahil nagkalat ang mga masasamang elemento sa paligid. Kaya mag-iingat ka kapag nasa iyo na ang gayuma. Pumunta ka ulit dito para matulungan kita kung paano mo gagamitin ang gayuma ha. O sige, salamat. Aalalahan. Tatandaan ko yan. Masayang masaya si Miguel nang tumayo sa kanyang kinauupuang sanga ng puno. Para siyang nagkaroon ng pag-asang matutupad na ang mga pinapangarap na pagmamahal ng kanyang mga magulang. Malalaki ang mga hakbang ng kanyang paa na tinahak niya ang daan pauwi sa kanilang bahay. Kumuway pa si Sonia sa malayo habang nakatanaw sa kanya. Pagdating niya sa kanilang bahay ay nakita niyang nakaabang sa pinto ang kapatid na si Benjo na nakahalukip-kip ang mga braso nito sa katawan habang masamang nakatingin sa kanya. Sa pagsilip naman ng kanyang ina sa pinto ay nakita siya nito. Seryosang mukhang ipinakita pa sa kanya kung paano nito hinila sa loob si Benjo para gamutin. Sa pagkakataong yon ay binaliwala niya ang kanyang nararamdaman. Sa halip, pumasok na lang siya sa loob ng kanilang bahay na parang walang nakita. Nilampasan niya ang mga ito habang abala sa ginagawa. Nang tuluyang mapasok ni Miguel sa loob ay saka naman nagsalita ang kanyang ina habang abala pa rin ito sa paglilinis sa sugat ni Benjo. Akala ko ba'y naglayas ka na? Hindi mo na kasi pinansin ang pagtawag ng iyong ama sa pangalan mo. Bakit nagmamadali kang pumasok? Saan ka na naman papupunta? Kukunin ko lang po muna yung mga gamit at bag ko. Doon na muna ako sa kaibigan ko si Alex. Mukhang
Paninindigan mo na ang paglalayas Siguraduhin mo lang na babalik ka. Pero kapag madilim na at wala ka pa, hahanapin kita. Nako, huwag na po kayo magkunwaring nag-aalala sa akin. Hindi naman effective. Alagaan nyo na lang yung paborito nyong anak. Oh, bakit napunta na naman sa akin ang usapan? Hindi na nga ako nagsasalita para lang hindi ka na magmukhang api. Masyado mo naman pinapalaki yung problema. Ang sabihin mo, masyado ka lang sip-sip. Magsasalita pa sana si Miguel pero dumating na ang kanyang ama. Bumalik ka na pala, Miguel. Teka, saan ka ba pupunta, ha? Seryoso ang mukha ni Rolly at parang dismayadong ibinaba nito ang dalang bag. Mukhang natanggal na naman ito sa trabaho. Mainit ang ulong diretsyong tumingin ito sa mukha ni Miguel. Nooy isa-isang isinisilid ni Miguel sa kanyang bag ang ilang mga gamit na dadali niya sa bundok. Ay, Miguel, tinatanong kita. Saan ka pupunta at bakit magdadala ka ng bag? Wala Gusto ko muna maglakad-lakad at mapag-isa. Ay, lentik. Kami ba ay pinaglololo ka ba? Saan ka ba talaga pupunta? Baka sumasama ka na sa mga barkada mong mga pasaway rin katulad mo, ha? Maglalakad-lakad pero may dalang bag? Ano ka, sira? Pupunta lang po muna ako sa kaibigan. Saka mabubuting tao sila. Mahal nila ako at naiintindihan nila ako. Mas gusto ko silang kasama kaysa manatili sa bahay na ito. Sino mga kaibigan? Kilala ko ba? Dapat alam ko. Para kung hindi ka makakauwi ng gabi, alam ko kung saan ka pupuntahan. Wala na po kayo dun. Pwede ba? Bakit ang dami naman yung tanong? Bakit hindi kami magtatanong nag-aalala kami sa iyo? Pagak na napatawa si Miguel na may kasamang pangungutya. Hinarap niya ang kanyang ama sabay sabit sa balikat ng kanyang bag. Hindi nawawala ang ngiti niya sa labi. Sa ganoong paraan niya ay pinapakita ang pagre-rebelde sa mga magulang. Hindi niya akalain ng salitang pag-aalala ay magdudulot sa kanya ng parang isang insulto. Pero kung sa bagay, kapag nakuha na niya ang gayuma na sinasabi ni Sonia, ay mapapasa kanya na ang atensyon ng kanyang mga magulang at sisiguraduhin niyang si Benjo naman ang makakaranas ng sakit na nararamdaman niya. Kaya't pagkatapos magsalita ng kanyang ama, tinalikuran na niya ito at si Benjo naman ang binalingan niya. Samantalayin mo na ang mga araw na to na nasa iyo pang atensyon ng mga magulang natin. Dahil sa pagbabalik ko, sa akin naman sila. Ano ang pinagsasabi mo? Pareho tayong mahal ng mga magulang natin. Ikaw lang ang nag-iisip na hindi. Nako, wag mo nang bilugin pa ulo ko, no? O sige na, aalis na ako. Gagabihin ako sa pag-uwi. Kung pwede, wag na kayong magtanong kung saan ako pupunta, dahil hindi ako sanay. O sige, lumayas ka kung gusto mo. Ikaw lang din naman ang nasusunod Sige na, lumayas ka na. Dahil simula ngayon, hindi ka na namin pakikialaman. Wala kang utang na loob. Pagtataboy ni Celia kay Miguel, hindi na nito naitago ang pagkairita sa boses dahil sa ugaling ipinapakita ni Miguel. Wala na sigurong sasakit pa sa isang ina ang sagot-sagutin ng kanyang anak nang walang anumang pagrespeto. Hindi naman yon nakaligtas sa pakiramdam ni Miguel at parang bigla rin naman siyang nasaktan nang marinig mula sa kanyang ina na pinalalayas na siya nito. Lumabas si Miguel sa kanyang silid, dala ang itim na bag na isinabit sa kanyang balikat. Bago sila umalis, ay nag-iwan muna siya ng malalim na buntong hininga. Malayo-layo na ang nilakad ni Miguel nang mapansin niya na parang may mga matang nakamasid sa kanya. Saglit siyang tumigil sa paglalakad. Pagkatapos ay lumingon siya sa kanyang likuran. Sa kaliwat kanan, pero bigo siyang makita kung sino ba ang sumusunod sa kanya. Sa pag-aalala ay nagmamadali na lang niyang nilisan ng lugar. Pagdating ni Miguel sa pinakagitna ng kagubatan, ay natanaw niya ang isang maliit na kubo na ang dingding ay yari sa kawayan. Ang bubong nito ay yari sa kugon.
Sinubukan niyang tumawag kung may tao sa loob, saka humakbang ng dahan-dahan. Ilang minuto pa ay lumabas ang isang nakakatakot na itsura ng matandang lalaki. Butas-butas ang kulay lupa nitong suot na damit. Magulo ang buhok. May itim ang mga ngipin at mga kuko. At kapansin-pansin ang tabakong hit-hit bugas sa bibig ng matanda. Sa sobrang kapal ng usok mula sa sigarilyo nito, ay halos matabunan na ang mukha nito. Sinasabi ko na nga ba't magkakaroon ako ng bisita ngayon? Halika, binata. Tumuloy ka sa aking munting dampa. Salamat po, Apong Magno. Ako po si Miguel. Mag-uwag ka munang magsasalita tungkol sa sadya mo sa akin. Pumasok muna tayo sa loob. Nagkalat ang masasamang mga elemento sa labas. Baka marinig ka nila at hindi ka na makabalik pa. Isa pa, nararamdaman kong may sumusunod sa iyo. Para namang kinilabutang napatingin sa kanyang likuran si Miguel matapos marinig yon sa matanda. Pakiramdam niya tuloy ay may hindi nakikitang nilalang na nakasunod sa kanya. Katulad dito ng nararamdaman niya kanina pa bago pa siya nakarating sa bahay na matanda. Dahil sa takot ay nagmamadaling sumunod sa matanda si Miguel papasok sa loob ng bahay nito. Sa loob ay nakita niyang may mga bungo ng hayop na nakasabit sa bawat dingding ng bahay. May bungo rin ng tao, may papel, lapis, damit at dahon ng makikita na nakapatong sa ibabaw ng lumang lamesa. Maupo ka, binata. Kukunin ko lang ang mga gayumang hinahanap mo sa aking baol. Po, pero wala pa naman akong binabanggit ng gayuma sa iyo ah. Gayuma lang ang meron ako. Halos lahat ng mga taong lumalapit sa akin ay tungkol sa gayuma ang pakay. Pero ibang nararamdaman ko sa iyo. Matinding pagnanais, gahaban at makasariling kagustuhan ng nangingibabaw sa iyo. At dahil dyan, ibang gayumang ibibigay ko sa iyo. Kahit ano pa po yan, basta matutulungan ako sa problema ko. May dala ka bang pampayan? Ha? Wala po kong perang dala. Pero kung pangalan ng kapatid ko, pwede po ba yun? Alam ko nang yan ang sasabihin mo bilang kapalit sa gayuma. Nakikita mo ba ang papel at lapis sa harapan mo? Kunin mo. Isulat mo ang pangalan niya. Ako na ang bahala kung ano ang kukunin ko sa kanya. Sumunod si Miguel sa iniutos na matanda. Mabilis niyang isinulat sa papel ang pangalan ni Benjo. Ayan, ay sulat ko na po. Nasa na po yung gayuma? Sandali. Masyado ka namang nagmamadali, binata. Patingin nga ng isinulat mo. Dali-daling inabot ni Miguel ang papel na sinulatan niya. Pinasadaan ito ng tingin ni Apong Magno pagkatapos ay nakangisi nitong sinulyapan si Miguel. Sigurado ka na ba sa ibabayad mo sa akin? Pangalan nito ng kapatid mo, hindi ba? Kapag sumira ka sa ating usapan, mawawala mga bagay na pinahahalagahan mo. Kasama na ang sarili mong buhay. Kapag naibigay ko na sa iyo ang gayuma, ay hindi ka na maaaring bumalik sa lugar na ito at hindi mo na rin pwedeng isauli. Kailangang maubos mo ang laman ng boteng ito. Iniabot na matanda kay Miguel ang kulay asul na bote. Maganda ang pagkakadisenyo ng isang rosas na itim dito. Nakakahawig nito ang bote ng isang mamahaling babango. Pagkaabot ay muling nagsalita si Apong Magno. Ilagay mo lang yan sa pagkain ng gusto mong gayumahin. 1 o 2 patak lang kada isang araw. Kapag sumobra ka ng kahit kaunti sa paggamit, mararamdaman mo ang nakakatakot na mga bagay sa paligid mo. Tutubuan ka ng mga bukol, sugat at lalabas sa iyo ang nakakatakot na mga uod. Ano? Kaya mo bang gawin? Po, nakakatakot naman po yan. Huwag na lang po kaya.
Kapag nahawakan mo na ang bote at nakapirma ka na sa kasunduan, ay wala na yung atrasan. Kapag hindi mo ito tinanggap hindi ka na makakaalis sa bundok na ito. Dahil sa mga narinig ay biglang kinilabutan si Miguel. Hindi nito inaasahan ang mga kondisyon ng paglapit niya sa matanda. Hindi siya mapakali at hindi alam kung paano niya babawiin ang isinulat niya sa papel. Wala ka nang magagawa kundi tanggapin na lang ang gayuma kaysa mapanganib ang iyong buhay. Alalahanin mong ikaw ang lumapit sa akin. Pero hindi po ninyo kagad sinabi ang huling kondisyon eh. Binata, ikaw ang may kailangan sa akin. Tinulungan lang kita. Pwede ka nang umalis. Kahit na anong mangyari, huwag ka nang babalik sa lugar na ito. Nakikita mo ba yung garbo na nasa iyong likuran? Nilingon ni Miguel ang tinutukoy na matanda. Ano po ba mga yan? Ganyan ang nangyari sa mga taong matitigas ang ulo at hindi marunong sumunod sa kasunduan. Namatay sila at habang buhay na matatakot hanggang sa kamatayan. Medyo napatras si Miguel sa tinuran ni Apong Magno. Sino po ba talaga kayo? Ipagpaubanin mo, binata. Pero makikilala mo lang ako kung sino ako kapag naubos na ang gayuma. Sige na, makakalis ka na at makaabutan ka pa ng dilim sa daan. Kahit na anong mangyari, huwag mong hahayaang makita ang gayuma ng mga taong paggagamitan mo nito. Paano po kung makita nila, halimbawa, anong mangyayari sa kanila? Magkakasakit at mamamatay. Ay, Diyos ko naman, Apong Magno. Bakit ganun po yung mangyayari sa kanila? Dahil yun ang kaparusahan nila. Bigla tuloy nakaramdam ng pagsisisi si Miguel nang marinig ang sinabi ng matanda. Para siyang binuhusan ng malamig na tubig habang nakatulala sa hawak niyang gayuma. Nakangiti lang ang matanda na parang sanay na sa mga katulad niyang naghahanap na makakatulong sa kanyang mga problema. Ilang saglit lang ang lumipas ay parang natauhang nagpaalam na sa matanda si Miguel. Siguro naman po, kapag naubos na ang gayuma wala naman magiging problema. Wala naman. Maniningil lang naman ako ng bayad mo sa gayuma. O siya, sige. Pwede ka nang umalis. Maghanap ka pa ng may gusto rin ng gayuma, ha? At kapag nakakuha ka ng taong pupunta rito, bibigyan kita ng pabuya bilang kapalit. Tandaan mo, hindi ka pwedeng bumalik. Huli na para kay Miguel na may sauli ang gayuma sa matanda. Kahit nagdadalawang isip ay itinuloy na lang ng binata ang kanyang paglalakad. Bigla siyang napahinto, hindi kalayuan sa bahay na matanda. Pero sa paglingon niya, katakatakang wala na ang kubo at hindi na niya makita. Nahihiwaga ang napahakbang na lang uli si Miguel para umalis sa lugar na iyon. Pasado 6:00 ng gabi nang dumating sa kanilang bahay si Miguel. Nagmamadali siyang maglakad para makapasok sa loob ng walang nakakapansin. Pagdating niya sa sala ay nabigla siya nang makita siya ni Benjo. Hindi ito nagsasalita na parang sinusuri siya kung saan siya nanggaling. Nakakunot ang noo nito na parang may tinitingnan sa kanyang bulsa at bag. Lumabas na rin sa kanilang kwarto ang kanyang mga magulang. Natigilan ng mga ito nang makitang nakatayo si Miguel. Pagkatapos ay nagtatakang napatingin ng mga ito sa maputik niyang pantalon. Bigla na lang tinawid ng kanyang ama ang pagitan nila. Saka inangat nito ang kamay at malakas siyang sinuntok. Umuwi ka bang hayop ka? Rico po ba? Bakit niyo naman ako sinuntok? Hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa iyo para tumino ka. Kung saan-saan ka namin hinanap ng iyong ina dahil nag-aalala kami sa iyo. Tingnan mo ang nangyari kay Celia. Nasugatan siya sa kakahanap sa iyo. Hindi po ba't sinabi ko naman sa inyo na sa kaibigan lang ako nagpunta? Kay Alex po. Sinungaling! Doon ako unang nagpunta. Nakausap ko mismo si Alex. Hindi pa raw kayo nagkikita. Saan ka ba talaga nanggaling, ha? Palagi mo na lang kaming pinag-aalala.
Nagpalipas lang po ako ng sama ng loob sa bundok. Dahil hindi na ako nakakainga sa bahay na ito eh. Kita nyo naman oh, ang sugat lang ni Benjo ginagamot ni Mama. Sa awa ng Diyos, may benda pa. Eh ako, imbis na gamutin nyo rin ang sugat ko, tinadagdagan nyo pa. Hindi ka masasaktan kung matino ka lang bata. Palasagot pa at walang galang. Tumahimik ka nga. Wala akong kapatid na gama no, makasarili. Mamatay ka na. Halos lumabas ang litid ni Miguel sa leeg nang sabihin niya yon sa kapatid. Lalo lang tumindi ang galit niya kay Benjo. Nagulat na lang siya nang biglang lumapat ang palad ng kanyang ina sa mukha niya. Uminit ang kanyang pisngi sa lakas ng sampal na natanggap niya. Nang lumingon siya sa kinaroroonan nito, ay nakita niyang galit na galit ang kanyang mama. Wala kang kwentang tao. Paano mo nasasabi ang mga bagay na yan sa iyong kapatid? Talagang umabot na sa langit ang sama ng iyong pag-uugali. Pwede ba ma? Tama na? Gusto ko na magpahinga. O na, tanggap ko na. Ako na masama. Ako na ang demonyo. At si Benjo ang anghel ninyo. Abat, walang hiya ka talaga! Oo na nga sabi. Walang hiya na kung walang hiya. Ayan o, sinabi ko na di ba? Ano pa bang mga salitang sasabihin nyo sa akin? Baka sabihin nyo na sa pabango lang nakakaaganito na ako. Oo, pabango lang. Pero para sa akin, masakit yun. Ganon nyo ipinapakita sa akin ang pagmamahal na ibang-iba kay Benjo. Dahil sa pagtaas ng tono ng boses ni Miguel, ay hindi na nakaimik ang mag-asawa. Wala silang masabi sa kanilang anak dahil parang sarado na ang isip nito sa lahat ng kanilang paliwanag. Hanggang ipinasya na lang ni Miguel na umalis sa harapan ng kanyang mga magulang. Pumasok siya sa kanyang silid at ibinalibag ang dala niyang bag. Pero nang maalalang naroon ang bote ng gayuma, ay dali-dali niyang dinampot ang bag at sinuri ang loob. Mabuti na lang ay hindi nabasag ang bote ng gayuma. Abot langit ang kaba niya nang mahawakan yun at inilabas sa bag. Matagal niyang pinagmasdan ang kakaibang laman ng gayuma sa loob. Saka ingat na itinago yun sa ilalim ng kanyang kama. Inihiga ni Miguel ang kanyang katawan sa kama. Itinutok niya ang paningin sa kisame. Kung ganon, malapit ko nang maagaw ang aking mga magulang sa hayop kong kapatid. Gaganti ako. Ipapalasap ko rin sa inyo ang sakit na nararamdaman ko sa mga pang-aaping ginawa niyo sa akin. Saglit na nakiramdam si Miguel sa mga kilos ng mga tao sa sala. Nang marinig niya na isa-isa na rin nagsipasok sa kanilang mga kwarto ang kanyang mga magulang at saka na lang din niya ipinikit ang kanyang mga mata. Kinabukasan, maagang nagising si Miguel. Pasimple niyang kinuha ang gayuma sa ilalim ng kama saka isinilid yun sa bulsa. Lumabas siya ng kwarto at dumiretso sa kusina para ipagluto ng almusal ang mga magulang niya. Tamang pagkakataon yun para sa paglalagay ng gayuma sa pagkain ng kanyang mga magulang. Nang matapos na siya sa pagluluto ay maingat niyang tinaktakan ng gayuma ang ulam, kanin at ang tinimplan niyang kape. Ito na ang tamang pagkakataon. Mamaya lang kapag nakakain na sila ng mga niluto ko, sa mga mata ng magulang ko, ako na ang mahal nila. Ako na ang mabait sa paningin nila mama at papa. Kailangan lang umisip ng paraan ni Miguel kung paano niya makukumbinsing kumain ng kanyang mga magulang nang hindi nagdududa. Magpapanggap siyang humihingi ng tawad. Nang maisip niya yon, ay sabik niya agad na kinatok ang pinto ng kwarto ng kanyang mga magulang. Ma! Nakahanda na po ang almusal. Tumising na po kayo. Hihintayin ko po kayo sa kusina ha. Pinakinggan niya kung may kikilo sa loob ng kwarto. Nang wala siyang marinig na tugon mula sa mga magulang, ay kumatok ulit siya. Ma! Pa! Gising na po! Nagluto na ako ng almusal natin.
Ilang saglit pa ay nakarinig na si Miguel ng mga yabag ng paa papalapit sa pinto. Umikot ang seradura at iniluwa noon ang humihikab pang ama. Sa likod nito ay ang kanyang ina. Oh, bakit? Anong kailangan mo? Sino ba yan? Si Miguel. Kinigising tayo. Nagluto raw siya ng almusal. Abay, himala kung ganon. Opo, gusto ko po sanang humingi sa inyo ng tawad dahil sa mga inasal ko kagabi. Kaya eto, nagluto po ako ng paborito niyong ulam. Adobong manok na may kamote. Tara na po, lalamig na po yung pagkain. Nagkakatingin ang napasunod ang mag-asawa sa anak nilang si Miguel. Hindi nila maitago sa kanilang mga mukha ang kasiyahan dahil sa pagbabagong yon ng kanilang anak. Kahit nagtataka, ay napaupo na lamang siya sa harap ng lamesa. Pero napansin ni Rolly na silang dalawa lang ni Celia ang ginising ni Miguel. Wala si Benjo. Kung kaya ay inutusan nito ang binata na tawagin din ang kapatid. Mamaya na raw po siya kakain eh. Alam naman po ninyong nagkatampuhan kami kahapon. Huwag po kayo mag-alala. Ipinagtira ko na lang po siya ng ulam. Maraming salamat anak sa luto mong pagkain. Sana tuloy-tuloy na ang iyong pagbabago. Oh, kita mo na anak. Masaya ang iyong ina dahil sa wakas alam mo na kung ano ang mga nagawa mong pagkakamali. O sige na, kumain na tayo at mukhang masarap ang niluto mong ulam ah. Talaga masarap po yan dahil punong-puno po yan ng pagmamahal. Habang sumusubo ng kanin at ulam ay masayang pinagmasdan ni Miguel ang kanyang mga magulang. Hindi niya maitago sa kanyang ngiti ang kagustuhan niyang makita ang pagbabagong kilos ng mga magulang. Habang tahimik ang mga ito sa pagkain ay palihim siyang sumulyap sa ulam na niluto niya. Ganado ang kanyang mga magulang sa pagsubo. Hanggang sa naubos na ang mga ito ang ulam. Tumayo si Celia at lumapit kay Miguel. Niyakap nito ang anak bilang pasasalamat. Umepekto na marahil ang gayumang inilagay ni Miguel. Samantala ay siya namang pagdating ni Benjo sa kusina. Nagbuhat ito sa kung saan. Oh, anong nangyayari rito? Kumakain kayo nang hindi ako tinatawag? Ang sabi ni Miguel nagtatampo ka pa rin daw sa kanya. Kaya ipinagtira ka na lang niya ng ulam. Teka, sige na, kumain ka na. Masarap ang ulam mo. Hindi na po pa. Maliligo muna ako. Teka anak, bakit ang dumi ng mga binti at paa mo? Ano bang ginawa mo? Sa ka ba galing? Tiningnan din ni Miguel ang binti ni Benjo. Maputik yon. Diyan lang po sa likod bahay. Pagkasalita ni Benjo ay seryoso tong tumingin kay Miguel. Napansin niya ang pag-angat ng itaas na labi ni Benjo na parabang may ibig sabihin. May mahina siyang ibinulong kay Miguel. Akala mo ikaw lang ha? Uunahan kita, gago. Hindi nakaligtas kay Miguel ang parinig na yun ni Benjo sa kanya nang dumaan ito sa tabi niya. Pinigilan niya ito sa braso habang nakangiting nakatingin sa mukha ng kapatid. Pasensya ka na. Nauli ka na ng dating Naunahan na kita. Alam ko kung anong ginawa mo sa kanila. Kaya't nasaan ang tira mong pagkain para sa akin? Pasensya niya. Naubusan ka na ng ulam Ipinagluto ko sila pero hindi ka kasali. Kung gusto mo, magluto ka ng pagkain ng para sa'yo. Oo naman anak. Kaya mo nang magluto para sa sarili mo. Huwag mo nang awayin tong kapatid mo at nagbago na siya. Po? Ang mabuti pa, Benjo. Ikaw na rin ang maghugas sa mga pinagkainan namin at si Miguel napagod sa pagluluto. Hindi siya pwedeng mabasa. Nakangiti lang si Miguel sa naging reaksyon ni Benjo sa kakaibang ikinikilos ng kanyang mga magulang. Baka sa mukha ng kapatid ng pagtataka dahil sa paglipat-lipat nito ng tingin sa mag-asawa. Anong ginawa mo kina mama at papa? Bakit sila ganyan? Akala ko ba alam mo kung anong ginawa ko sa kanila? Kinukuha ko lang kung ano ang sa akin. Benjo! Hindi mo ba sila narinig?
Ako na ang gusto nila. Ako na ang mahal nila, hindi na ikaw. Ano bang pinagsasabi mo? At saka, bakit para sila mga robot? Parang wala sila sa kanilang mga sarili oh. Ikaw lang ang nag-iisip ng ganyan. O sige na, maghugas ka na ng pinggan. Benjo anak, ano pang tinatayo-tayo mo riyan? Sumunod ka kay Miguel. Alis na muna kami ni Celia para maghanap ng trabaho sa bayan. Nagsarado kasi ang asukarera na pinagtatrabuhan namin kaya maghahanap muna kami sa bayan ng trabaho. At baka gabi na kami uuwi. Ang mabuti pa, Benjo, ipagtimpla mo muna ng kape ang kapatid mo. Kami lang kasi ang pinakape niya. Sige na, at kami aalis na. Ma, pa, ano ba nangyayari sa inyo? Ano ka ba, Benjo? Ikaw itong kakaibang ikinikilos. Napaano ka ba, ha? Wala ka na magagawa pa, Benjo. Oras ko naman ngayon. Oh, narinig mo pala yung sinabi ni Mama? Ipagtimpla mo raw ako ng kape at hindi pa ako nagkakape. Hindi may paliwanag ni Benjo ang saya na kanyang nararamdaman pagkatapos makita ang nagtatakang reaksyon ng mukha ng kapatid. Sa pakiwari niya ay parang isang tagumpay na natalo na niya si Benjo pagdating sa pagmamahal ng kanyang mga magulang. Bago umalis sa mag-asawa, ay kapansin-pansin kay Miguel lang yumakap ang mga ito at hindi pinansin ang nakatayong si Benjo. Dahil sa hindi maipaliwanag na kilos sa mga magulang, ay galit na tinawid ni Benjo ang pagitan nila ni Miguel at padakot nitong sinakalang huli. Namumula ang mga mata nito dahil sa galit. Hayop ka! Anong ginawa mo sa mga magulang natin? Bakit sila nagkakaganyan? Oo, relax. Wala akong ginagawa sa kanila, no? Nakita mo naman, di ba? Ipinagluto ko lang naman sila ng paborito nilang ulam. Masaya sila sa ginawa ko. Kaya, pwede ba, bitiwan mo na ako? Hindi ako naniniwala sa'yo. Sinungaling ka. Sa sandaling malaman ko na may pinakain ka sa kanila o ipinainom, mananagot ka sa aking hayop ka. Mapapatay kita. Ay, tika, bitiwan mo nga ako. Masyado ka namang apektado. Hindi mo ba gustong ako na ngayon ang mas mahal nila kaysa sa'yo? Oh, anong pakiramdam, ha? Hindi ba ang sakit? Pwes, simula pa lang yan. Wala pa tayo sa sukdulan. Mas lalong magugulat ka kapag ikaw naman ang biglang magbago ang kilos. Dahil hindi pa rin binibitiwan ni Benjo ang kanyang leeg, ay buong lakas niya itong itinulak palayo, dahilan para ito ay matumba sa sahig. Galit na galit itong tumayo at susugod pa sana sa kanya para suntukin siya, ngunit inunahan niya ito ng sipa sa sikmura. Bumulagta ito at nahawakan ng maliit na silya, saka ibinato naman sa kanya. Tumama yun sa binti ni Miguel, kaya't napayuko siya sa matinding pananakit. Dahil sa komosyon, narinig yun ng papaalis na sina Rolly at Celia, kaya napabalik ang mga ito sa kanilang bahay para makita ang nangyayari sa loob. Nasaksiyan ni Celia ang pamamato ni Benjo kay Miguel ng silya. Kaya naman ay galit na galit itong sumugod sa nakatayong anak at paulit-ulit itong pinagsasasampal. Ano bang nagawa ng kapatid mo at binato mo siya ng bangko, ha? Miguel, ayos ka lang ba? May masakit ba sa'yo? Ayos lang po ako, pa. Eto kasi, nagsisilos po kasi si Benjo dahil sa akin lang daw kayo yumakap bago umalis. Binalingan ni Celia si Benjo. Para yun lang? Kaya sinaktan mo na si Miguel? Lumapit ka sa kanya at mag-sorry ka sa kapatid mo. Naluluhan namang tumingin sa kanya si Benjo. Sa isip nito ay hindi na niya magagawa pang mabawi ang katinuan ng kanyang mga magulang. Iniisip niya kung anong bagay kaya ang ginawa ng kapatid para magkaganon ang kilos ng mga ito. Pasensya na po kayo, ma. Pero kahit na anong mangyari, hindi ako hihingi ng tawad sa kanya. Pero dahil sa ginawa niya sa inyo, ibabalik ko ng doble ang parusang nararapat para sa kanya. Bakit ba? Masama rin ba ang loob mo kay Miguel? Nagbago na siya. Humingi na siya ng tawad sa mga nangyari. Kaya't sana tanggapin mo yon. Ma, pa, hindi niyo po ako naiintindihan eh. May ginawa sa inyo si Miguel. Maniwala naman kayo sa akin, oh. Nakikiusap po ako sa inyo. Bumalik na kayo sa dati.
Bakit ba kayo nagkakaganyan? Ikaw ang bumalik sa dati mong katinoan, Benjo. Hindi ka naman dating ganyan. Pero ngayon parang ibang-iba ka na. Dati si Miguel ang sinasaway namin. Ngayon, ikaw naman. Natuto ka na ring manakit sa kapatid mo. Alam ko, may ipinainom na gayuma sa inyo si Miguel. Hindi ako makakapayag na manatili kayong wala sa inyong katinoan. Tamuhong bata ito. At ano naman ay ipapainom sa amin ni Miguel? Ang gayuma, matagal ng laos yun. Saka, para lang yun sa pag-ibig sa babaeng nagugustuhan ginagamit. Pa, Nakita na namin ang ginawa mo kay Miguel. Ang mabuti pa siguro sumama ka na lang sa amin sa bayan at baka pag-alis namin mag-away uli kayo ng kapatid mo. Sige na, maligo ka na at aalis na tayo. hindi po pa. Hindi ako aalis. Gagawa ko ng paraan para maibalik ko kayo sa dati. Nagkamali si Miguel. Hindi niya dapat yan ginawa sa inyo. Kung alam niya lang kung ano ang totoo, hindi niya magagawa ang masamang planong ito. Pare-pareho tayo mapapahamak. Huwag ka mag-alala, Benjo. Hindi kami basta-basta naapektuhan ang sinasabi mo. Nanlalaki ang mga matang napatitig si Miguel sa kanyang ama. Paano pala kung hindi nga tumatalab ang gayuma? Anong gagawin niya? Kailangan maubos niya ang laman ng bote para hindi magkaproblema. Kaya lang ay hindi siya nagpahalata na parang nagre-revolusyon ng utak niya dahil sa pag-aalala. O sige, kung ayaw mong sumama aalis na kami. Pero kapag naulit pa yung pag-aaway niyo pareho namin kayo palalayasin sa bahay ko. Naintindihan niyo? Pasensya na po pa. Pero kailangan ko po talagang magpaiwan dito. O sige na, Rolly. Tayo na't makagabihin pa tayo sa daan. Tumango naman si Rolly pero binalingan pa muna si Benjo. Umalis ka na sa harapan ko at baka hindi ako makapagpigil babugbog pa kita. Huwag mo nang uulitin na saktan ng kapatid mo. Kung hindi malilinti ka sa akin. Opo. Alam ko kaya niyo sinasabi ang bagay na yan dahil sa ginawa sa inyo ni Miguel. Hindi na sinagot ng mag-asawa ang pagmamaktol ni Benjo. Sinulyapan na lamang ng mga ito ang nakatayong si Miguel bago umalis. Mag-iingat po kayo, ma, pa. Pinandilata naman ng mga mata ni Benjo si Miguel na lalo namang nakadagdag sa kasiyahan ni Miguel. Akala niya ay hindi umepekto ang gayuma. Pero sa nakikita niyang galaw ng mga magulang, mukhang tuloy lang ang bisa noon. Habang silang dalawa na nga lang ni Benjo ang natira sa loob ng bahay, si Benjo ang unang umiwas ng tingin at nilampasan lang nito si Miguel nang tumuloy ito sa kusina. Nakita niyang nagsalang din ito ng pagkain at hindi na umimik. Bigla namang naalala ni Miguel ang naging usapan nila ni Sonia na magkikita sila sa tabing ilog kapag nakuha na niya ang gayuma. Ang mahirap pa noon ay nagamit na niya ito. Sana'y hindi magkaroon ng problema sa kung paano niya nagamit ang gayuma sa mga magulang. Hindi na siya nagpaalam kay Benjo. Diretso siyang naglakad papunta sa dating tambayan niya. Pagkadating niya roon, ay nakita niyang nakaupo si Sonia sa dating putol na sanga ng akasya. Nang maramdaman ito ang pagdating niya, nakangiting tumingin sa kanya si Sonia pero kapansin-pansin ang maitim nitong ngipin at kuko. Pasensya ka na. Nakalimutan kong may usapan nga pala tayo dito sa tabing ilog. Nakuha mo na ba ang gayuma? Yun nga ang inaalala ko Nilagyan ko na ng gayuma yung kanin, ulam at kape nila. Tigi-isang patak kagaya ng nasabi sa akin na matanda. Matagal bago nakasagot si Sonia sa mga sinabi ni Miguel. Kapag kuwan ay napatawa ito ng malakas na parabang masaya ito sa ginawa niya. Magaling, magaling. Ganyan nga ang gawin mo. Ubusin mo sa kanila nang sa ganun ay maging masaya ka na. Makukuha mo rin sa wakas ang pagmamahal na nararapat sa iyo. 3 patak. Lumampas ka sa 2 patak ng gayuma. Pero huwag ka mag-alala. Simula pa lang yan. Ang ibig mong sabihin, sumobra agad ang ginawa ko? Hindi ba't kailangan 1 hanggang 2 patak lang dapat? Nakakatuwa. Pinabati kita sa unang pagkakamali.
Ha? Ano ba nakakatuwa ron? Mali na nga. Hindi na itago ni Miguel ang inis sa sinabing yon ni Sonia. Mas lalo lamang nadagdagan ang pag-aalala niya. Alam ko magkakamali ka sa gagawin mo. Ganyan mag-isip ang mga taong gahaman. Kaya huwag ka mag-alala. Kaunti lang naman ang sakit na mararanasan mo pagkatapos ng iyong pagkakamali. Huwag ka nga ganyan magsalita, Sonia. Parang gusto ko nang isiping hindi ko yung kilala kong Sonia eh. Baka niloloko mo lang ako ha. Ang totoo, may kapatid akong lalaki. Pareho kami ng pagkatao, pero magkaiba ng gusto. Mabuti siya, ako naman ay masama. Ang gusto ko ay umanib siya sa akin, pero mas gusto niyang mamuhay ng tahimik kasamang asawa niyang kauri namin. Ang masakit, kapalit ng kanilang pananahimik ay ibinayad ng kapatid ko na hindi sila magkakaanak ng asawa niya. Hanggang sa nabalitaan kong nag-ampun na lang sila ng mga anak. Hindi mo ba gustong masaya na ang kapatid mo sa buhay na pinili niya? Katulad mo ako mag-isip, ikaw, gusto mo bang makitang maging masaya si Benjo sa buhay niya habang ikaw ay miserable sa buhay na pinili mo? Sandaling napaisip si Miguel kung ganun din kaya ang mararamdaman niya sa nararamdaman ni Sonia. Pero iba ang galit na nararamdaman niya sa kanyang kapatid. Kaya ako, hindi ako masaya kapag may nakikita kong nahihirapan dahil sa kanilang kapatid o magulang. Pagkatapos ng pag-uusap natin, magiging abala na ako sa aking mga gagawin. Nakakalungkot naman. Hindi na tayo magkikita. Dahil nagawa ko na ang nararapat para sa iyo. Pero mag-iingat ka dahil hindi mo pa lubusang kilala ang mga magulang mo. Tapatin mo na nga ako. Ayaw ka ng paligoy-ligoy eh. Malapit ko nang makasama ang kapatid ko. Kapag nangyari yon, wala na makakatalo sa amin. O sige, mag-ingat ka rin, Sonia. Nagtataka na lang si Miguel sa kakaibang kilos ni Sonia. Pati ang paraan nito ng pagtawa ay parang katulad ng tawa ni Apong Magno. Napapakamot na lang siya sa kanyang ulo nang sundan niya ito ng tingin habang ito ay papalayo. Hindi maalis sa isipan ni Miguel ang naging pag-uusap nila ni Sonia habang tinatahak niya ang daan patungo sa kanilang bahay. Nakita niyang nakaabang si Benjo sa may pintuan habang hawak ang isang basong malamig na tubig. Pagkatapos niya sa kapatid ay pablot pa niyang inagaw ang hawak nitong baso sa katahasang inom ang laman nun. Pagkaraan ay ibinalik niya ang baso sa nakangiti niyang kapatid. Oh, anong tinatawa-tawa mo dyan? Wala. Masaya lang ako. Sabik lang ako makita kung ano kaya ang magiging dating sa'yo nang gayumang iniligay ko sa ininom mo. Nanlaki ang mga mata ni Miguel. Ha? Anong sabi mo? Wala. Para binibiro ka lang eh. O sige na, papasok na ako sa loob. Oy, sandali! Di pa tayo tapos mag-uusap? Sinunggaban ni Miguel ang braso ni Benjo. Bitiwan mo ang braso ko. Oo, pareho tayo nakagawa ng pagkakamali. At darating ang oras, mamimili tayo kung sino mamamatay sa ating dalawa. Matira matibay, ako o ikaw ang mabubuhay. Ayop ka. Anong pinagsasabi mo? Ganyan nga, ipakita mong takot ka. Ikaw ang nagsimula nito, di ba? Nagkataon lang na alam ko kung sino ang mabuti. Alam ko ang pagkatao natin. Hindi ako makukonsensya kung mapatay man kita sa huli. Alam mo, hindi naman tayo magkadugo eh. Pareho tayong ampon. Kaya anong ipinaglalaban mo? Ayop ka. Itong nababagay sa'yo. Nanginginig ang buong katawan ni Miguel dahil sa galit ng pagsusuntukin niya ang mukha ni Benjo dahil sa mga pinagsasasabi nito. Parang gusto niya itong patayin. Mabuti na lang at dumating ang kanilang mga magulang para awatin siya. Ay, ano ba kayo? Gusto niyo ba talaga magpatayan? Si Benjo po nauna pa eh. Sinabi po niya na hindi kami makadugo. Na hindi niyo kami tunay na mga anak. Na kami daw ampon lang. Nakakatawa.
Nagsumbong pa. Ikaw lang naman ang hindi nakakaalam eh. Kaya nga nagpapakabait ako sa kanila dahil tumatanaw ako ng utang na loob sa kanila. Pa? Ma? Totoo ba yun? Anak, magpapaliwanag ako. Anak, hindi namin sinasadyang saktan ka. Ayaw naming malaman mo dahil baka hindi mo matanggap. Pero alam ni Benjo, ako lang ang hindi eh. Kaya pala wala akong maramdamang pagmamahal sa inyo dahil hindi nyo kami totoong anak. Pero mahal ka namin na parang isang tunay na anak. Magsasalita pa sana si Miguel pero bigla-bigla siyang nakaramdam ng pananakit ng binti at sikmura. Umiiyak na bumagsak siya sa sahig habang namimilipit sa sakit. Natataranta namang napalapit si Celia sa anak at ganun din si Rolly. Kaagad nitong sinambot ang pulso ni Miguel at pinakiramdaman ang pintig. Diyos ko, Celia, kinukulam ang anak natin. Magmadali ka. Kunin mo ang mga gamit ko sa aparador. Pero nangako tayo sa isa't isa na hindi na tayo babalik sa ganon. Wala na tayong pagpipilian dahil kung hindi natin to gagawin, mapapahamak si Miguel. Bumalatay ang takot sa mga mukha ng mag-asawa habang hindi malaman ang gagawin sa namimilipit na ring si Miguel. Si Benjo naman ay nagtataka ring nanunood lang sa ikinikilos na mag-asawa. Pati ang pagkuha ni Celia ng mga gamit sa aparador ng ama ay sobra rin pinagtakhan ni Benjo. Abala ang mag-asawa sa paglalapat ng lunas sa tiyan at binti ni Miguel. Pero ganun na lang ang paghilakbot ni Rolly nang makita ang mga bukol sa katawan ng anak. Diyos ko, Celia, ano mga bagay na ito? Isang palatandaan ng kulam gamit ang isang kulay asul na bagay. Kung hindi ako nagkakamali, mukhang natunto na tayo ng kapatid mo, Rolly. At ngayon ay ginagamit niyang anak natin para umanib tayo sa kanya. Hindi siya magtatagumpay sa mga binabalak niya. Magkakamatayan muna kami. Sa pagkakataong ito ay sumingit bigla si Benjo. Isang gayuma pa. Nakagawa si Miguel ng pagkakamali sa gayumang iniligay niya sa pagkain ninyong dalawa. Ganun din ang gayumang ipinainom ko sa kanya. Ikinagulat naman ito ni Rolly. Ano? Nagkatinginan ng mag-asawa sa sinabing yon ni Benjo. Hindi sila makapaniwalang umabot sa ganoong paraan ang ginawa ni Miguel. Pa, tulungan mo ako. Ang sakit ng sikmura ko at saka ang binti ko. Parang may mga gumagalaw na tumitibok-tibok pa at ang sakit po. Talagang pati kami ginayuwa mo para ikaw ay mahalin namin. Bakit mo ginawa yan, Miguel? Alam mo ba kung sino ang tumutulong sa iyo? Si Sonia po ang tumulong sa akin, Ma. Sonia? Sinong Sonia? Saan siya nakatira? Sa tabing ilog lamang po kami nagkakilala eh. Pero hindi ko po alam kung saan siya totoong nakatira. Sinabi niyang humingi raw ako ng gayuma kay Apong Magno. Ano? Nabibiglang napatayo si Rolly sa sinabi ni Miguel. Nag-aalalang napatingin ito sa nakaupo ng si Miguel at ganoon din kay Benjo na kinababakasan din ng mukha ng pag-aalala, takot at pagkabalisa. Batay sa kinikilos din ni Benjo, parang bigla rin itong nataranta. Pa, gamutin niyo po ba ako? Hindi ko na kaya, ang sakit. Parang may tumutusok na matutulis sa mga bagay sa buo kong katawan eh. Sakit. Magagumot ko lang yan kapag naidetalyo mo sa akin kung anong itsura ni Sonia. Maganda po siya at maputi. Pero napansin kong maitim po yung kanyang mga kuko at mga ngipin. Saan kayo madalas magkita at magkausap? Sa tabing ilog po. Nakita ko papa si Miguel sa tabing ilog na sinasabi niya. Pero hindi po babae ang kausap niya, kundi isang lalaking butas-butas na kulay lupang damit na suot. Magulo ang buhok at nakakatakot ang itsura. Diyos ko, Rolly, ang Kuya Magno mo nga. Hindi, babae po ang kausap ko pa, hindi lalaki. Tama ang kapatid mo, Miguel. Lalaki talaga ang kausap mo at hindi babae. Hindi si Sonia kundi si Kuya Magno ang nakausap mo. Nasa ilalim ka ng hipnotismo niya para gawin ang bagay na ito. Ikaw ang ginamit niya para kalabanin ako. At nangyari ito sa iyo dahil naghangad ka ng atensyon mula sa amin. Ikaw naman, Benjo.
Paano mong nalamang lalaki ang kausap ni Miguel? Sinundan mo ba siya? Po, ay... Hindi makasagot si Benjo. Huwag na lang muna nating isipin yan. Ang malaga kung paano natin mapapagaling si Miguel. Nasaan ba yung mga gamit ko, Celia? Heto na. Hawak ko na. Kung ganon, ipaparamdam ko sa nangulam sa ating anak na alam ko na ang ginawa niya. Hindi ako makakapayag na saktan niya ang mga anak natin. Umupo sa tabi ni Miguel ang kanyang ama, saka kinuha ang mga gamit sa maliit na baul. Inilabas nito ang isang bilog na manika na kulay puti. Ano mga yan pa? Bakit meron kayong mga gamit na yan? At saka meron din kayong karayom. Teka, isa rin kayong mangkukulam? Oo, kaming dalawa ng mama mo. Ang totoo ay kapatid ko si Kuya Magno. Paris niyong dalawa, hindi kami magkasundo sa lahat ng bagay. Mabuti ang pinili kong landas at siya naman ay masama. Ang pagkakaiba lang namin, ipinanganak kaming may alam sa itim na karunungan. Ang pagkakatulad lang namin, ipinanganak kaming may alam sa itim na karunungan. Kaya nagalit ang kapatid ko at ang gusto niya umanib ako sa kanya na parang tauhan lang. At dahil sa kasakiman, sama ng loob at pagiging rebelde mo sa amin, ikaw ang ginamit niya para kami ay paanibin sa kanya. Dahil sa ginawa mo, maaaring manganib ang buhay nating lahat. Hindi po yung mangyayari, ma. Tatalunin siya ni Papa. Mahihirapan siya dahil mas malakas na ngayon ang Kuya Magno. Nagulat naman ang tatlo nang biglang makita nila si Benjo naman ang nabuwal sa kinatatayuan nito. Biglang nagkikisay at wala sa tamang kilo sa mga mata nito. Rolly, tingnan mo ang mga binti niya. Miguel, sabihin mo, dalawa ba kayong humingi ng gayuman ni Benjo? Hindi po pa, ako lang. Celia, alalayan mo mula si Benjo. Alam ko na kung bakit nangyayari ito sa inyong dalawa. Dahil ang inakala niyong gayuma ay isang Adam na kapit ng isang mangkukulam. Sa sandaling mahawakan niyo ang bote, kayo ang unang kakapitan ng kulam. Kami mga may kapangyarihang itimang maliligtas. Ibig sabihin nito ay kayo talagang punteriya ni Kuya Magno. Nilapitan ni Rolly ang nangingisay pa rin na si Benjo. At sa unang pagkakataon ay nakaramdam ng pag-aalala si Miguel sa kapatid. Nang mahawakan na ni Rolly ang nakaigang si Benjo, doon niya napansin ang mga bagay na nasa balat nito. Maliliit na butlig na may mga gumagalaw-galaw pang hayop o insekto sa loob. Pinagmasdan muna mabuti ni Rolly ang balat ng anak at nakita niya na may lumabas pa roon na maliliit na mga uod. Diyos ko, ano to pa, ma? Bakit nagkaroon ng butlig si Benjo at may mga uod pa? Saka mga bukol. Hindi kaya marumi dati ang mga binti ni Benjo dahil pinuntahan din niya si Kuya Magno. Nasaan ang gayuma, Miguel? Kaya mo bang kunin yun at dalhin dito? Opo, ma. Sandali po't kukunin ko. Pero sumingit muna si Rolly. May inuutos kay Miguel. Ikuha mo muna ng malinis na tela, alkohol at saka bulak at lilinisan ko muna ang sugat ni Benjo. Ako, may utos ka ba sa akin, Rolly? Huwag na, Celia. Malakas ang kalaban natin. Baka mapahamak ka. Ako nga harap sa kanya. Kulam sa kulam. Ibabalik ko sa kanya ang ginawa niya sa mga anak natin. Panahon na para kalabanin ko siya. Pero, papaano ka? Kapatid mo pa rin si Kuya Magno. Pero ang mga anak ko sinasaktan niya. Kahit hindi ko sila kadugo, ay mahal na mahal ko sila. Yun ang salitang narinig ni Miguel habang hawak nito ang bote ng gayuma. Nagkamali siya. Totoong mahal sila ng kanilang mga magulang. Sa pagkakataong yon ay parang gusto niyang magsisi. Kasalanan niya kung bakit nasa sitwasyon sila na nasa bingit ngayon ng kamatayan. O Miguel, halika rito. Hawakan mo ang katawan ni Benjo. Ilapag mo muna sa sahig ang gayuma at kukuha lang ako ng mga gamit na panlinis ang sugat ni Benjo. Sumunod si Miguel sa ipinag-uutos ng kanyang ina. Hinawakan niya ang kapatid saka pinagmasdan ng mga sugat nito. Nakita niyang pumikit ang kanyang ama saka humawak sa gayumang dala niya.
Hinigpitan ni Miguel ang pagkakakapit sa palad ni Benjo na parabang ipinararamdam niya rito na humihingi siya ng tawad sa lahat ng mga nagawa niya. Pero nagmulat na mga mata si Benjo at galit na galit ito kay Miguel, kasabay ng biglang pamimilipit niya ng sakit. Mabuti nga sa'yo. Nakakuha ka rin ng katapat. Ano bang pinagsasabi mo? Tumigil na nga kayo sa pag-aaway. Umasa nga kayo ayon sa inyong edad. Hindi na kayo bata para paulit-ulit na pagsabihan. Nasa bingit na nakamatayan ng mga buhay ninyo. Pasensya na po pa. Gumamit siya ng gayuma pa at hindi kayo nagagalit sa kanya. Tumahimik ka! Parang wala kayong pinagsamaan bilang magkapatid Nakita ko kung paano niya ginawa sa inyo yung panggagayuma. Tama lang sa kanya makulam. Pero pati ikaw ay kinukulam na rin. O baka ikaw naman ang totoong kumukulam sa inyong kapatid? At para hindi ka mapaghinalaan kunwari kinukulam ka na rin. Pa, wala po akong ginagawang kulam kay Miguel. Pero bakit mo alam na kinulam nga? Siguro tama ang kapatid mo. Ipinakulam mo siya dahil sa madalas niyong pag-aaway. Hindi ko po yung magagawa pa. Hindi ko akalain ganyan na pala kasama ang tingin sa akin. Namagitan naman si Celia sa nangyayaring sagutan ng mag-ama. Wala namang ibig sabihin to ng papa mo, Benjo. Saka kung hindi naman nangyari to sa kapatid mo hindi kami magtatanong sa inyo dahil ikaw lang naman ang madalas na kaaway ni Miguel. Sumabat din si Miguel. Ayan nyo naman. Hindi naman po aamin yan Tama na! Sinusubukan ko lang alamin ang mga bagay-bagay at makasalip kayong dalawa na ang nagkukulaman. Tumahimik na kayo! Pumikit na si Rolly at sinagawa ang ritual. Hinawakan ni Rolly ang dalawang anak saka umusal ng kung ano. Kinuha nito ang manika saka tinusok-tusok ng karayom. At sa bawat tusok ng karayom sa katawan ng manika, doble ang balik sa katawan ng magkapatid kaya halos magkasabay ang mga itong nasaktan. Sa kabilang banda ay walang kaalam-alam si Rolly na natatalo na niya ang kapangyarihan ng kulam ni Apong Magno. Patuloy sa pag-atake si Rolly laban sa kulam ng kapatid. Biglang naalala ni Rolly ang kapit ng kulam sa bote. Kaya't dinampot niya yun sa kabinasag. Tama ko! Isang patak sa pagbasag ang kontra sa kanyang kulam. Pero maaring mapahamak si Kuya Magno dahil sa ginawa mo, Rolly. Siya ang pumili ng lantas niya, Celia. Kaya wala akong magagawa kung mamamatay siya sa gagawin ko. Ang mahalaga mailigtas ko ang aking mga anak. Biglang nawala ang pananakit sa balat ni Miguel at Benjo, pati ang mga bukol. Umasta ang magkapatid na parang walang nangyari. O siya, magpahinga muna kayo. Huwag muna kayo mag-uusap Masyadong naubos ang lakas ko para labanan ang kulam ng kapatid ko. Patawarin niyo po ako, pa. Salamat po sa pagliligtas niyo sa akin. Sige na po, at papasok na po muna ako sa silid namin. Pagpasok ni Miguel sa kanyang kwarto ay nahulog siya sa malalim na pag-iisip. Ngayon niya lang naisip na isa rin palang mangkukulam ang kanyang ama. Kaya pala hindi umepekto sa kanila yung gayuma dahil hindi ito totoong gayuma. At dahil dating mangkukulam sila, Papa, nagawa niyang matalo ang kondisyon ng matanda sa akin. Pero paano pala ang kasunduan? Nagpanggap lang pala sina Rolly at Celia na sila ay nagayuman ni Miguel. Ang hindi alam ng binata ay may ginawa rin sa kanya si Benjo. Marami pa rin hindi nalalaman si Miguel sa pagkatao ng kanyang ama dahil malakas ang pakiramdam niyang hindi lang ito isang mangkukulam. Yung biglang nawala ang pananakit ng bukol niya sa binti ng lapatan nito ng palad ng kanyang ama ay napakalakas talaga para sa kanya. Maaari ring isang pinuno ng mga mangkukulam ang kanyang ama. Kinabukasan, maaga uling nagising si Miguel para ipagluto ng almusal ang kanyang mga magulang. Pero nagulat siya dahil naroon na si Benjo, nakaabang sa kanya sa may kusina. Nakaluto na rin ito ng almusal na parang nababasa nito ang takbo ng mga iniisip niya. Oh, pinagluto na kita ng almusal. Hindi ba't may sakit ka? Sige na, maupo ka na. Tikman mo yung luto ko.
Gusto ko ring magpasalamat sa ginawa mong pagtulong kay Papa kagabi. Hindi na. Magkakape na lang ako. Malay ko ba kung balak mo kong patayin at nilagyan mo ng laso ng pagkain ko? Kahit okay na tayo, hindi ibig sabihin nun magtitiwala na ako sa'yo. Hindi naman ako ikaw na kaya maglagay ng kung ano-ano sa pagkain ng mga magulang natin. Napamaang doon si Miguel. Anong ibig mo sabihin? Nakita kita. Sinundan kita ng gabing naglayas ka. Ako ang sumunod sa iyo habang umaahon ka sa bundok. Kaya alam kong galing ka sa bahay ni Apong Magno. Ano? Gulat na gulat si Miguel sa kanyang narinig. Hindi siya makapaniwalang nasundan siya ni Benjo sa bundok. Huminto ka pa nga sa paglalakad sa tuwing nararamdaman mo ako Pero ang mas nakakagulat pa, nakita ko pang pangalan ko nakasulat sa papel na sumisimbolo ng isang kasunduang pamalit kabayaran sa gayumang kinuha mo. Ano bang ibig mong sabihin? Kumuha rin ako ng gayuma. Hindi para akitin ng ating mga magulang katulad ng ginawa mo. Isang gayuma para gamitin sa kung paano kita pahihirapan. Dapat pa nga maging masaya ka dahil sinabi ko sa'yo. Pero hindi lang yun Pangalan mo rin ang nakasulat sa kabayaran ng gayumang kinuha ko. Para patas naman tayo. Matagal bago nakasagot si Miguel. Kaya pala pakiramdam niya ay may sumusunod sa kanya ng araw na yon ay dahil sinusundan siya ni Benjo. Ano ngayon ang gagawin mo? Matira matibay. Paunahang maubos ang gayuma. Pero hindi ako tanga na katulad mo, no? Bago ko pumunta kay Apong Magno, inalam ko muna kung sino siya. Kaya lang, malas binasag na ni Papa ang gayumang nasa sayo Pero ang sa akin nariyan pa. Gusto mo malaman kung sino talaga si Apong Magno? Hindi siya ordinaryong mangkukulam katulad ng alam ni Papa. Ha? Sino siya? Pasensya ka na. Pero ikaw nang umalam para sa sarili mo. Hindi ko kasi akalaing magagawa mo ang bagay na ito sa akin Sa sandaling dumilim na ang sulok ng paligid, pupunta si Apong Magno rito para maningil na ng mga pautang. Magsasalita pa sana si Miguel pero mabilis na umalis sa harap niya ang kapatid. Nangihina namang napaupo ang binata sa upuang nakaharap sa lamesa. Matagal niyang pinagmasdan ang pagkaing nasa ibabaw ng lamesa. Saka kinakabahang pinagdadadampot niya yon at itinapon sa labas. Kailangan ko malaman kung paano ko mapapawalang bisa ang kasunduan. Sa puntong ito'y hindi naman namalaya ni Miguel na nariyan na pala ang kanyang ama. Anak, sino kausap mo? Kumusta ang pakiramdam mo? Ayos na po ako pa. Ang inaalala ko po ay si Benjo. May hawak din siyang gayuma at ang problema ko po, kami po ang ginawang kabayaran sa kasunduan. Napakunot ang noon ni Rolly sa narinig. Ano? Paano nga? Sinundan po ako ni Benjo Hindi ko po akalaing isinulat din niya yung pangalan ko sa papel bilang kasunduan kagaya ng ginawa ko pa. At mamaya na po ang paniningil. Pa, anong gagawin ko? Kung ganun kailangan matalo niya muna ako bago niya makuha mga buhay ninyo. Ano pong ibig niyong sabihin pa? Panlilin lang ang ginawa sa inyo ni Apong Magno. Pero ang totoo, balak lamang niya kayong patayin nang sa ganun mapipilitan akong umanib sa kanya. Pero bakit po pa? May kapangyarihan na siya pero bakit ka pa niya kailangang hikayatin? Dahil ayaw niyang mamuhay mag-isa habang ako ay masaya na. Pagkagahaman na ang umiiral sa kanya ngayon. Maya-maya ay lumabas na rin si Celia at kasunod nito si Benjo. Mag-uusap-usap pa sana sila nang biglang dumating ang isang panauhin, si Apong Magno. Dala ni Apong Magno ang kasulatan na may mga pirma ng magkapatid ayon sa napagkasunduan. Napasiksik sina Miguel at Benjo sa likod ng kanilang mga magulang. Natalo mo ako kagabi, Rolly. Hindi ka pa rin nagbabago. Malakas pa rin ang kapangyarihan mo bilang isang mangkukulam. Pero wala ka nang magagawa ngayon dahil ang mga anak mo mismo ang nakipagkasundo sa akin. Hindi mo makukuha ang mga anak ko.
Tingnan ko lang kung magagawa mo pa akong pigilan. Nagkakamali ka. May utang ka pala sa akin na pabuya sa sandaling makapagdala ko ng taong maghanap din ng gayuma. Kung kaya't pinapunta ko si Benjo. Ala, pinaglololoko mo ba ka? Kapag hindi mo tinupad ang pangakong yon, mawawalan ng bisa ang kulang mo sa amin. Hayop ka! Umamit ka pa ng Sonya para linlangin ako. Ngayon, humanda ka dahil ang papa ko ang tatapos sa kasamaan mo. Lumakas ang tawa ni Apong Magno sa sinabi ni Miguel. Mabuti na lang ay nakisang-ayon naman si Benjo sa mga tinuran ni Miguel. Tama, si Miguel nga nagpapunta sa akin para humingi ng gayuma sa'yo. Kaya may hiling ka na dapat mong tuparin. Nasa akin pa ang gayuma. Isang patak pa lang ang nagamit ko. At ayon sa napagkasunduan, kailangan maubos mo na yon bago ka maningil ng bayad. Natigilan si Apong Magno sa sinabi ni Benjo. Pero dahil sa masama ang matanda, ora mismo ay inatake nito ng kulam si Miguel. Nagkapit-kapit ang buong mag-anak para pigilan ang pangungulam ni Apong Magno kay Miguel. Sa sobrang lakas ng kapangyarihan ng dilim ay parehong napatumba sina Apong Magno at Rolly. Aba! Wag kayong lalapit! Wag niyong hahawakan ng inyong ama! Magmadali ka, Benjo! Kunin mo ang gayumang nasa iyo at ibuhos mo sa nakahigang si Apong Magno! Ganun nga ang ginawa ni Benjo. Sa mismong katawan ni Apong Magno niya ibinuhos ang gayuma. Ang resulta nito'y nagkikikisay ito. Ikaw naman, Miguel. Kunin mo at punitin ang hawak niyang kasunduan. Ikaw ang may pabuya, hindi ba? Kaya't punitin mo ito hanggang sa hindi na mabasa ang pangalang nakasulat dito. Takot na takot si Miguel nang damputin niya ang papel. Saka maras na pinagpupupunit yon at itinapon sa sahig. Tumigil ang abnormal na kilos ng mga katawan ni na Rolly at Magno. Lumabas ang dugo sa tenga, ilong at mata ni Apong Magno. Si Rolly naman ay bumalik sa wisyo at tumahagulgol na napaiyak. Pagkatapos ito'y binalingan niya sina Miguel at Benjo. Matutulad kayo sa aming magkapatid ni Kuya Magno kapag ipinagpatuloy niyo pa ang pag-aaway. Wala na ngayon ang aking kapatid at pasakit yon para sa akin. Malungkot na napayoko sina Celia, Miguel at Benjo at napatingin sa wala ng buhay na katawan ni Apong Magno. Makaraan ay muling nag-angat ng ulo si Celia nang mapagtantong tapos na ang lahat. Sumilay ang ngiti sa kanyang mga labi. Rolly, tingnan mo. Ngayong wala na si Kuya Magno. Malaya na tayo. Sandaling napangiti si Rolly sa asawa. Pero sasang saglit lang dahil muli nitong binalingan ng tingin ang nakahantusay na kapatid. Pinagmasdan ni na Miguel at Benjo ang kanilang ama habang payukod na nilapitan nito si Apong Magno. Maigpit at naluluhang niyakap nito ang wala ng buhay na kapatid. Nagkatinginan naman sina Benjo at Miguel at tila nagkaintindihang napayakap sila sa isa't isa. Nang makita naman ito ni Celia, siya man ay madamdaming niyakap na rin ang magkapatid. Wakas! So, mga kaabangers, ayun po ang ating special na video ngayong araw na ito para sa inyo. So shoutout po syempre sa lahat ng mga kabangers dyan, yung mga team OFWs, yung mga team palengke, mga team driver, mga team empleyado, mga team mga bakery, mga team grocery, mga team mga nasa mga negosyante. Ayan, may mga negosyante rin palang nakikinig sa atin, no? At syempre sa lahat po ng mga nakikinig na hindi ko mababanggit maraming salamat po talaga sa inyong walang sawang pagsuporta po sa Pamela Clamil Channel at syempre kay Lolo Pael at ganoon din sa akin po kay Kabanong. So muli, ito po si Kabanong na nagsasabing salamat po mula sa aking puso. Mag-iingat kayo palagi and God bless you all. Avesala!